Balita, what's up, man? Ready, This is the face of the killer. You know. I didn't do it. Tagal. Hindi, ngayon lang, boy. Dati, 9:30. Di ba yung tag yata ngayon? Orange. Orange ba? Sigurado ka? Orange green lang naman. Di ba orange na tayo? At least may nakakabit na sa atin agad. You guys taking hella long. Say 9 o'clock, bro. Boy, pumayag sila, boy. Sabi ko mamaya, pagkatapos ng lunch, pasok ako mag-isa ron. In distance, pwede ko yung ayusin ko yung site ko. Yung ano ko, scope ko. Kasi sabi ko sa bahay namin, may maliit ng bahay ko, mahirap lang ako. Sabi ko sa kanya. Walang set. Oo, malayo eh. Alin? Yung scope. Bla. Scope? Bla. Mamaya! Baka mamaya malagyan ako, puta, iba tayo. Hindi, orange din ka. Orange tayo? Sige. Tanggalin mo na lang. Oo nga. Oh, ito green. Ilang pa nila tayo. Nanigurado na. Nilagyan na ako ng tape. Sila Big Mike. Big Mike. Sila ano, Berdugo ng Tondo. Joel. Renegade. Joel, mami. Puta, parang mo. Renegade. Puta, anong puta? Wala tayo Renegade ah. Boda. Hindi ganun. Kalabaw, no? Kalabaw. Ano ba yan, Berdugo? Berdugo, ano ba yan? Ano ba ginagano ko? Naku na yung camera mo? Ha? Oh, naku. Nasa couch, pare. Berdugo, sandali. Try ko lang yung handgun ko. Where? We need to go up and around. Yeah. Support there. Right in that. 12 o'clock, 12 o'clock. Yeah. Got him? Yeah, yeah.
school bukol. Yeah, school bukol. Yeah, school bukol. All right, yeah. Dahil. Sa school namin ay sigurado ka sa happening at sa katatawa. Sigurado ang mga babongga, hindi lang sure ang pagpasa. Yeah, school bukol. Yeah, school bukol. All right, mom, take it away. Yeah. Swing it. Shake it. Ah. Yeah. Yes. Eskwela-kwela to, dito enjoyable. Konting aralan, konting bulakbo. Dito nang lahat magdadal at gulot. Dito na nga, school bukol. Yeah, school bukol. Yeah, school bukol. One more time now, man. One. Teacher. Pick up, mom. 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 Ay. Ah. Nice one!